Sige po, kunin po natin ang ating mga Biblia. Buksan po natin sa aklat ng uh, awit. Kabanata 18, uh, mga talata 16 hanggang 18. Psalm 18, verses 16 to 18. Ayan, kung nakita na po natin, maari po ba tayong tumayo? Psalm 18, verses 16 to 18. He reached down from on high and took hold of me. He drew me out of deep waters. He rescued me from my powerful enemy, from my foes who were too strong for me. They confronted me in the day of my disaster, but the Lord was my support. Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng iyong ginawa. Lord, mula pa po kaninang umaga. Lord, sa aming pong services. Lord, we have seen your power. We have seen your uh, wisdom, Panginoon. And Lord, alam po namin sa gabing ito, Lord, hindi ka pa rin po tapos, Panginoon, sa bawat anak mo, Panginoon, online man or on-site, Panginoon, as we tarry, Panginoon, as we listen to your word, Panginoon, nawa, O oh God, mapangiti ka namin dyan sa iyong trono, Panginoon. Lord, gamitin mo po ang iyong anak, Panginoon, hindi po ako karapat dapat, pero dahil sa iyo, Panginoon, Lord, patuloy, O oh God, na kayo po yung makita, Panginoon, sa buhay ko. Lord, itago mo po ako sa iyong krus, Panginoon. And Lord, whatever would be said, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon, Lord, hayaan mo po, Panginoon, na yung bawat isa sa amin, Panginoon, we would be blessed. Lord, we would be healed, Panginoon. You would move in our hearts, so God. Lord, maraming maraming salamat po. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige po, balakpakan po natin ng malakas ang Panginoon. Amen. So, uh, kanina po, inintroduce na sa atin na meron po tayong bagong theme. Amen po for September that is taking hold of tomorrow. Pero sino po bang makakalimot sa overwhelming victory? May makakalimot pa po ba sa overwhelming victory? Yan. So, meron pa rin pong hang ng overwhelming victory, parang hindi po mawawala sa atin 'yon. Pero it's now time to move and take hold of tomorrow. Amen po. Amen. So, ngayong gabi po, sino po yung pagod? Siguro po, ayaw niyo lang, gusto niyo lang po maglakas-lakasan, magtapang-tapangan. Pero at some point, meron po tayong mga pagod. Amen po? Amen. Ang ating pong pag-aaralan for today, for tonight, is Strength for Tomorrow. Ito po ay mula sa Psalms 18. So yung buong chapter po, it's about David and he is reviewing how God is faithful sa buhay po niya. Kung paano po siya dinala ng Panginoon, victory over his enemies, time and time again. Bawat panahon, bawat araw, bawat pagkakataon, pagtatagumpay po yung sinasabi ni David sa Psalms 18. And alam niyo po bakit captivating si David? Because si David po, he is a man of war. Stone cold warrior, killer. Pero kaya niyang magbigay ng papuri sa Panginoon. Kaya niya pong magbigay ng magagandang kanta mula sa Panginoon. Para sa Panginoon. And yun po yung pag-aaralan natin sa gabing ito. Our strength for tomorrow would come kung ano yung mga ginawa ng Panginoon noon. At ginagawa niya pa rin ngayon. Amen po. David honors God who gave him that kind of strength and depth. Yung lakas at lalim niya pinagamit niya po yan sa Panginoon. Kaya pong gamitin ng Panginoon lahat ng mga bagay na meron tayo. Let's give it to him and honor it him with all those things. So una po, strength for tomorrow. Bakit po tayo magkakaroon ng lakas para sa bukas? Una po, we are reached. Sabi po sa verse 16, he reached down from on high and took hold of me. He drew me out of many waters. Alam niyo po, some will not see the hand of God. Meron na po ba kayong narinig na parang hindi ko nakikita ang kamay ng Panginoon? Or naranasan nyo na po ba yun? Some will not see the hand of God. Pero alam nyo po, yung mga taong dineliver ng Panginoon, yung mga taong pinagtagumpay ng Panginoon, they will see it. Pwede pong may mga bagay na hindi natin makita ano yung ginagawa ng Panginoon. Pero dahil alam po natin na may ginawa na siya, kaya po nating magtagumpay. Kaya po nating hawakan 'yung kinabukasan. Kaya po nating maging malakas. Kasi may pinatunayan na ang Panginoon noon. We will always see the hand of God. Kasi proven ang Panginoon. Kasi marami na pong miracles na ginawa ang Panginoon. Their experience, David's experience teaches us today that God is still among us. Yung kahit gano'n po katagal na panahon, doon nga po drew me out of many waters, inabot ka ng Lord, aabutin ka pa rin ng Panginoon. If you think you are drowning right now, doon po sa mga nararanasan natin, dun po sa mga bagay na nagpapalubog sa atin, lagi ko pong sinasabi, your Savior walks on water. Yung Diyos natin naglalakad sa tubig. He can always reach you out. Kaya po, pwedeng magkalakas para sa bukas eh. Kaya po, we can take hold of whatever tomorrow will bring. Kasi inaabot tayo ng Panginoon. Inabot po tayo ng Panginoon. The Lord was his stay kaya po hindi lumubog si David. Ang Panginoon yung constant sa kanya. Ang Lord po yung stronghold niya. Ang Lord po yung fortress niya. And alam niya po yun. Sa unang chapter, unang verse po ng chapter, sabi niya, I love you, Lord whatever you will experience o ano po yung mga bagay na mararanasan natin, we should be determined to love God. Kaya po dun sa mga bagay na naranasan ni David, mahal niya pa rin ang Panginoon. Yun po lagi yung una. Mahalin po natin ang Panginoon. Sabi po dun sa nabasa ko, God will not deliver his people out of their troubles in due time. But he will sustain them and bear them up under their troubles in the meantime. Pag sinabi po nating due time, ngayon na or eventually. Pag sinabi po nating meantime, it's something that will happen in a period of time. dito po, God will not just deliver us right now or eventually. But for the present time, kung nasaan ka po ngayon, kung nasaan po tayo ngayon, or sometime in the future, kaya pa rin po tayong abuti ng Panginoon. Hindi lang, hindi lang po yung, Lord, tapusin mo na po. Give me the results. Give me the resolution now kahit po you're there, kahit po nandun pa po kayo, you will see the deliverance of, of the Lord. Kaya po, there's strength in David's songs. Kasi alam niya na kahit anumang oras, kahit anumang sitwasyon at panahon, kaya siyang abuti ng Panginoon niya. Amen po. Yun po yun eh. Kung kilala mo ang Panginoon mo, kaya mong maging malakas kaya mong maging matapang kasi kaya din ng Panginoon higit na kaya ng Panginoon amen po in the life of david ang dami pong miracles and achievements na pinaranas sa kanya ng Lord he's a great king pero he opened the psalm, ang sabi niya po, as a servant of the Lord. He is an anointed king, pero para sa kanya, ang pinakamataas na posisyon ay ang isang lingkod ng Panginoon. We are rich by the Lord of the Lords, by the King of Kings. Kaya po may lakas tayo para sa bukas. Amen po. You are reached by the Lord. Kinuha ka ng Panginoon out dun po sa mga deep waters, sa many waters ng buhay po natin. That's why there's strength for tomorrow. Pangalawa po, we're also rescued. In verse 17 po, He rescued me from my powerful enemy, from my foes who were too strong for me. Sabi po natin kanina, David was valiant. Isa po siyang malakas na lalaki, matapang, and was not ashamed to review his life. Hindi po siya natakot na sabihin sa Lord na Lord, mas malakas sila sa akin. Hindi po siya nahiya sa Lord na sabihin na hindi ko po sila kaya. And that is the attitude and character of David. Na Lord, malalakas po sila, hari yung kalaban ko, yung mga army niya yung humahabol sa akin. He's open to the Lord. Kaya the Lord rescued him. Si David na po yun, anointed king of Israel. Pero alam niya that if not God, kung hindi ang Panginoon ang kikilos, kung hindi ang Panginoon ang magliligtas sa kanya, wala pong mangyayari sa buhay niya. It's only by the Lord. He honors na wala pong siyang kayang gawin bukod sa magtiwala sa Panginoon. And ang lesson po doon, we have to see God in our pain. We have to see God doon po sa mga setbacks natin. We have to see God doon sa mga fears na meron po tayo. Because the only way we could go through it is ask for God. Yun po yun eh. kailangan makita natin yung Lord dun sa pain. Kailangan makita po natin si Lord dun sa setbacks. Kailangan makita natin siya dun sa takot. Para hingin po natin siya mismo. Lord, they are too powerful. Lord, they're too strong. Or Lord, this is too little. But I ask for you. Lord, I ask for you. Yung ganong puso po na, Lord, ikaw yung hinihingi ko. Lord, ikaw yung gusto kong makasama. Lord, may pangarap ako, pero I ask for you. I ask for your presence. Lord, may mga plano po kami. Meron po kaming mga mahirap na Pero Lord, we ask for you. And the Lord is able to rescue you. Maging totoo lang po tayo sa Panginoon. Yung puso na mababa at totoo sa Panginoon. God can rescue us from the powerful enemy that surrounds us. So see God in your pain. Hanapin niyo po ang Panginoon. Seek God every moment of your life and ask for Him. Ask for Him. Pangatlo po. Nabilis na. No? <laughs> Pangatlo po. Reinforced reinforced. mali po siguro si Joanne, pero reinforce po yan. Shout out! <laughs> Pangatlo po, reinforced. They confronted me in the day of my disaster, but the Lord was my support. Sabihin nyo nga po yun, the Lord was my support. Sabihin po yung, yung medyo malakas po. The Lord was my support. Amen. Reinforced. Alam niyo po, each deliverance bears God's love to us. Kada po dinideliver tayo ng Panginoon, pinatutunayan po nun sa atin kung gano'n tayo kamahal ng Lord. Amen po. Bawat miracle, bawat answered prayer, it's also a symbol, it's also a proof na mahal na mahal tayo ng Panginoon. There's no other support na mas matibay, na mas malakas, kundi ang Panginoon. Amen po? David was able to say this. Alam niyo po kung bakit? Kasi he is good at looking dun po sa nakaraan niya. Magaling siyang tumingin dun sa nakaraan niya, not to dwell on it, pero para mapalakas siya ng mga bagay na yun. He learned how to tell his story, not just to other people, but to himself. Natutunan niya pong ikuwento ang Panginoon sa sarili niya. Kasi the Lord is His support. Who is your support right now? The God you met here, you are my shield. Lord, you are my strength. And trust God na Lord, ikaw pa rin yung lakas ko sa kinabukasan. Lord, ikaw pa rin yung Diyos ko sa kinabukasan. The strength you desperately need will come from tenacious love for God. Yung strength na kailangan po natin, it would come sa pagmamahal, sa sobrang pagmamahal po sa Panginoon. Kaya po malakas si David eh. Kasi ganun din niya kamahal ang Panginoon. Yung strength na meron po siya, it comes from His love para po sa Panginoon. They confronted me in the day of my disaster, but the Lord was my support. Short testimony lang po. Nung bata po ako, ako po yung laging dinadala sa ospital. As in po, parang alternate month nasa ospital po ako. Pero nung nakalaang Thursday po, may sinusugod po kami sa ospital. May, <laughs> Hindi po bata. <laughs> Hindi po um, kakilala lang namin. Basta po may sinusugod kami alas 12 ng uh, gabi po ng Thursday. Alam niyo po yung reinforcement, yung support. Noon po pag ako yung susu isusugod. Hindi po ako agad napapasok <laughs> kasi ang dami pong wala sa amin. Ang dami pong kailangan pa. Una, wala po kami sa sakyan. So, tatawag pa po kami ng pwedeng um, magsakay sa amin. Alam niyo po, nung moment na yon ang nakita ko bukod sa kaya naman ng Panginoon pagalingin ang nasugod po namin kamag-anak na si tatay. kaya, <laughs> kaya ng Lord po yun eh. Pero ang nakita ko po doon, na ngayon pala, ngayon pala yung patunay na the Lord is my support. That the Lord was our support. Kasi ngayon po, hindi kami takot na ano man yung mangyari. Alam namin, kaya namin, able kami. Ano man yung ipagawa kay tatay, ano man yung uh, sabihin ng doktor, able kami. Kaya na po namin. And yun po yung each deliverance would tell you kung gaano kakamahal ng Lord. Nung nangyari po yun, lahat kami nandun. <laughs> kahit isa lang po yung kailangan sa loob. Lahat po kami nandun sa labas. Kaya po, yung, yung lakas para sa bukas, kaya mo yung kunin dun sa ginawa ng Lord sa'yo iyo noon. Kaya mo yung maging inspirasyon dun sa mga bagay na pinatunayan ng Lord noon. And si David po that moment, firm siya, alam niya, na there's no other support. There's no other stronghold kundi ang Panginoon. Not his talents, not his skills, not his possessions. Hindi nga po niya pinagmayabang na inanoint na siya ng Lord to be king. But because of the Lord alone. He delights in you. The Father delights in you. Mahal po tayo ng Panginoon. And alam niyo po, come to God, draw near to God. Lumapit po tayo sa Panginoon because He will draw near to you. Mahalin mo pa ng mas yung Panginoon. Mahalin mo pa ng sobra pa ang Lord. Kasi God can do much with our surrender, with our love. Marami pang kaya pong iparanas ang Lord. Magtiwala lang po tayo sa Kanya. Amen po. You can have the strength for tomorrow because you are rescued, you are reached, you are reinforced. Kaya mo yung kinabukasan. Sabihin niyo po sa katabi mo, kaya mo yung kinabukasan. Future, day, it will just come. Darating lang po yun. Yun po yung preaching kanina, hindi natin mamamalayan, Lumalakad na pa wala po tayo doon. And it's because of the strength na galing sa Panginoon. Amen. Panghuli po as our conclusion. Perfect placement. God does more than just deliver us through our trials. He places us where He wants us both before, during, and after He delivers us. Kung nasan po kayo ngayon, kung ano po yung nararanasan niyo po ngayon, ano po yung achievement, yung win niyo ngayon, it's a perfect place. God wants you to be there. Para katulad ni David, you could make great songs about him. Para katulad ni David, you can worship the Lord. Pero pag tinawag ka to be bold, kaya mo ring gawin 'yun. In all things, when we are willing, God will place us where he wants us to be. Doon po sa verse 19, sinabi po din ni David doon na God delights in me. Hindi po yun dahil sa lahat ng mga bagay na kayang gawin ni David. But it's in the basis of God's grace. In the basis of God's grace, God delights in me. Bakit tayo po katutuwaan ng Panginoon. Hindi po natin yung kayang isipin. Wala po tayong kayang i-submit sa Lord para masuhulan siya. Pero ang totoo po, He delights in you. Yung pagde-deliver, yung pagre-rescue ng Panginoon, it's because He delights in you. And I will leave you something tonight na you probably all know. Alam na po nating lahat ito. Marami na pong tumayo, marami na pong nagsabi ng mga bagay na ito. But keep trusting God. Keep trusting God. For the strength of tomorrow. Keep on trusting God. So deep waters against your powerful enemy, keep on trusting God. Kahit di mo na alam, kahit sobrang impossible ng sitwasyon, keep on trusting God. Kasi maraming kayang gawin ng Panginoon. Marami pong kayang gawin ng Panginoon. David's life is a proof how God can lift people, how God can give victory, how God can use an ordinary man for his greater glory. Kaya rin po ng, gawin, ng Panginoon gawin yon sa bawat isa sa atin. Amen po. You can have the strength for tomorrow. You can take hold of tomorrow. Kasi may Diyos ka kasi may Panginoon.